Paano pag nalaman niya, Berto? Talagang malalaman ko dahil alam ko na yung sikreto niyong dalawa. Ruby, kanina ka pa dyan, darling. Oo, kanina pa. At ngawit na ako. Bakit ganun yung darling ko? Parang nag-iiba siya. Nag-iiba ang boses. Nag-iiba ang kilos. Lalo na pag lalaki yung kaharap niya. At parang hindi mayaman umasta. Oh no. Sana, hindi tama yung hinala ko. Ayos! Mabuti na lang, maagang nagising ang darling ko. Wala na siya. Ayaw ko munang makita niya ako at kausapin. Parang may tinataguan tong lukong to, ah. Berto! Hay, butike! Bakit ganyan ang boses mo? May sipon kasi ako, Papa Romeo. Parang may mali sa lukong to, ah. Kailan kayo dumating, Papa Romeo? Kagabi pa, di ko na nga kayo ginising. Matagal kayong nawala, Papa Romeo. Oo nga eh, pinagbakasyon ako. Sinong nagpabakasyon sa inyo, Papa Romeo? Hindi yung direktor. Ha? Siguro, marami kayong chicks nung nagbakasyon kayo, no, Papa Romeo? Kamaingay, maririnig ka ni Ruby. May sikreto talaga itong mga to. Kaya sila magkasundo. Marami, Berto. Matinik talaga kayo sa chicks, Papa Romeo. Kaya lang, iniwan nila ako. Pagkatapos nilang makuha yung gusto nila sa akin. Ano ba yung gusto nila sa'yo, Papa Romeo? Siyempre, cellphone at Gcash. Oo nga pala. Iba ka talaga, Papa Romeo. Matinik ka talaga sa chicks. Kaya pala nauubos yung pera ni Papa. Dahil binibigay niya sa chicks niya. Bibigay siya ng Gcash, cellphone. At alam pa talaga to ni Berto. Kaya sila magkasundo. Huwag mong sabihin ito sa anak ko, Berto. Oo naman, Papa Romeo. Alam ko na yung sikreto mo, Papa. May sikreto rin kaya si Berto? Meron! Sino kaya yun? Papa Romeo, may sasabihin din ako sa'yo. At huwag mong sasabihin kay Ruby, ha? Oo naman, Berto. Ano ba yun? May pagkasilahis po ako, Papa Romeo. Ano? May pagkasilas ka, Berto? Huwag kang maingay, baka marinig ka ni Ruby. Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya malambot yung katawan niya at nag-iiba yung boses niya. Alam na ba ni Roberto, Berto? Siguro, Papa Romeo, parang nagdududa na rin siya sa akin. Eh, yung hindi ka mayaman, alam na ba niya? Hindi pa naman, Papa Romeo. Ha? Hindi talaga mayaman si Berto. Niloko lang niya ako. Paano pag nalaman niya, Berto? Talagang malalaman ko dahil alam ko na yung sikreto niyong dalawa. Ruby, kanina ka pa dyan, darling. Oo, kanina pa. At ngawit na ako. Narinig mo lahat ang usapan namin, anak. Oo naman, Papa. Lahat ng sikreto niyong dalawa ni Berto. Niloko mo lang ako, Berto. At ikaw naman, Papa, di ka na nagtanda. Alam mong pineperahan ka lang ng mga babae. Ang sakit mo namang magsalita, anak. Dahil yun ang totoo, Papa. Piling binata ka kasi. Patawarin mo ako, my love. Honey, so sweet, darling. Anong honey, my love, so sweet, darling? Bitawan mo nga ako. Niloko mo lang ako, Berto. Darling!
Darling! Mapatawad pa kaya tayo ni Ruby, Papa Romeo? Ewan ko lang, Berto.